to my vlog. Welcome to my vlog. Bakit lagi ko sinasabi welcome to my vlog? Welcome to my channel. So, yan, mag-unboxing na po tayo ng Air Pros 4. Ito ay made from China, guys. So, in order ko to from Lazada. Tapos, na-deliver siya kaninang umaga. And delivered by Ninja Van. So, thank you, Ninja Van. On time, ikaw mag-deliver. Charot. Okay, so ayan, nabayaran ko siya ng 409. At guys, nakalas ako dito ng 160. So, oh, may bubble. Okay. Maganda yung box niya, guys. Makapal siya. At alam mo talagang safe na safe yung earpods sa loob. At maganda yung quality talaga ng box. Maganda yung housing niya, guys. So, ayan, pag binuksan mo siya, nag-iilaw agad. So, according sa manual, blue daw yun. Pero, nakikita ko dito color green. Yung kulay ng flash. I mean, yung nagre-red doon sa earpod case. Ayan. So, ito na yung earpod. So, ano siya? Mini compact earpod siya. At mas maliit siya doon sa second generation earpod. At saka yung earpod na Pro. Kahit maliit siya, guys, maganda pa rin. Kasi pwede mo siyang ilagay kahit saan. Pwede mo siyang ilagay sa bulsa or sa yung purse mo. So, sa loob ng box, meron din siyang manual. At yan, meron din siyang English na translation. Sa kabila, meron din siyang Chinese kasi nga made in China siya. So, yun. Ito yung Air Pro AirPod din siya, guys. Pero, mini siya. Mini. Maliit. Ito yung pinakamaliit na Air Pro 4 AirPods. And, yan. Maganda to sa mga mahilig mag-workout. Hindi. Wireless kasi. So, hindi na masyadong hassle sa'yo. Lalapag mo lang yung cellphone mo, kakabit mo lang ito sa tenga mo. Ayan. So, under the box, there is the charging cable. Ayan. So, ano din siya? Yung charging cable niya is iPhone din. I mean Apple. Yes. Maganda din yung quality ng charger niya, guys. At maganda to, guys, kasi hindi lang to pang Apple or iPhone. Pwede din po to sa mga Android na mga phone. So,